Sa ikalawang episode ng VG Updates, alamin natin kung ano nga ba ang kailangan gawin kapag nagkaroon ng sintomas ng COVID-19. Ayon sa Department of Health, may dalawang kategorya na pwedeng i-classify ang mga tao. Alamin natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng person under monitoring sa person under investigation. Ayon sa DOH, ang PUM o person under monitoring ay ang mga individual na may history of travel at exposure sa isang coronavirus patient, ngunit walang ipinapakitang kahit anumang sintomas. Ang PUI naman o person under investigation ay ang mga individual na may history of travel in the past 14 days sa mga bansa na mayroong local transmission, history of exposure with a confirmed case at nagpapakita ng sintomas tulad ng lagnat, ubo at hirap sa paghinga. Ngunit sasailalim lamang sa testing ang PUI kung siya ay nakararanas ng severe manifestation of symptoms. Samantalang ang mga matatanda o elderly, kasama na rin ng mga taong may underlying medical conditions, will automatically get tested for possible infection sa oras na magpakita ng sintomas ng COVID-19. Bilang akbang sa Laguna Bantay COVID-19, narito ang ilang hotline numbers ng mga tanggapan na dapat ninyong tandaan at tawagan kung sakaling magpakita ng mga sintomas. 0956-144-0211 at 0999-708-8721 para sa Laguna PHO. 0932-890-1948 para sa nearest isolation facilities ng PHO at DRRMH. 0936-867-1248 at 0495012628 ng Serbisyong Tama Action Center o STAC. 0289426843 para sa Department of Health. At para naman sa PNP Command Center hotline, 0917-538-2495 para sa Globe users at 0998-849-0013 para naman sa mga Smart users. Kasama na rin dito ang pakikipag-ugnayan sa mga health offices sa bawat barangay. At kung sakaling magpakita ng mga sintomas, huwag mo na makihalubilo hanggat maaari sa ibang mga tao. Ugaliing magsuot ng face mask, sumunod sa mga basic precautionary measures, ipaalam sa malapit na health offices ang inyong kalagayan at syempre, huwag magpanik. Kapag nanggaling sa mga lugar na laganap ang nakahawang sakit, kailangan sumailalim ang sarili sa home quarantine sa loob ng 14 days. Huwag munang lalabas at ilayo ang sarili sa mga buntis, bata, matatanda at sa mga posibleng COVID-19 patients. Habang ang isolation naman ang pananatili sa isang confined at well-ventilated area upang malimitahan ang pagkalat ng sakit kung may pinapakitang sintomas ng virus. Kung nasa ibang mga bayan, kailangan i-inform ang pinakamalapit na health office para makuha ang kinakailangang mga datos upang maabisuhan kung ano nga ba ang dapat gawin. Sa mga simpleng aksyon na ito, ika'y makatutulong. Laging tandaan na ang ating kalusugan ay dapat nating pangalagaan. Para sa mga karagdagang kaalaman, sundan ang susunod na istorya sa VG Updates, ang kaagapay mo sa tamang impormasyon.